Ang ibig sabihin po ng Islam, ito po ay salitang Arabic na ang literal na kahulugan nito ay ang salam. Ibig sabihin, kapayapaan. Kaya po kung mapapansin nyo, kaming mga kamusliman ay bumabati ng Assalamu alaikum. Na ibig sabihin ay ang kapayapaan ay sumainyo. Ayon po sa mga ulama o sa mga eskola, ang ibig sabihin po ng Islam ay Islamu lillah biwahdaniyatihi wa birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'i wa sifat wa bara'atun minasyirk. Na ibig sabihin po nito ay ang Islam ay ang pagsuko, pagtalima at ang pagpapakukup patunay na nag-iisang Diyos. Sa kanyang pagka-Diyos, siya ay iisa. Wala siyang katambal, wala siyang katulad. At ang kanyang mga pangalan at ang kanyang mga katangian, siya ay nag-iisa dito. Yun po ang ibig sabihin ng Islam sa mga scholar. Ang Islam ay hindi po hinango sa pangalan ng tao. Hindi po hinango sa pangalan ng mga lugar. Hindi po katulad ng ibang relihiyon. Sorry for the word, pero yun po ang totoo. Magbanggit po tayo ng halimbawa. Ang Hinduismo, saan po ba nanggaling ang relihiyong Hinduismo? Ito po ay hinango sa pangalan ng lugar sa Hind. Kaya po, Hinduismo. At ganoon din naman po ang relihiyong Budismo. Ito po ay hinango sa pangalan ng tao na si Gautama Buddha. At ganoon din po ang Judaismo. Ang relihiyong Judaismo ay hinango sa pangalan ni Judah na isang taga-Israel. Tama po ba? Anak po siya ni Jacob. Yun po. At ang Kristyanismo, saan po hinango ang pangalan ng Kristyanismo? Kay Jesus Christ. Oh, di ba? Sila po ay hinango sa pangalan ng mga tao, lugar, at mga, di ba, sa mga hayop sa Indonesia. Pero ang Islam po ay tanging mismong Diyos ang nagbigay nito sa atin dito sa lupa. Sapagkat yan ang sinabi, Inna dina indallah al-Islam. Katotohanan, ang relihiyon ng Allah ay ang Islam. At sino mang maghangad, sabi pa niya, sino mang maghangad ng ibang relihiyon, ay hindi ito tatanggapin sa kanya. Maaring masasabi natin, ang lahat ng religion ay nag-uutos at nag-uutos ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan. Hindi namin. Pa ito. Ngayon, pero yung Islam, bukod sa siya ay nagtuturo ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan, ay nagtuturo din ang Islam kung paano ito maiiwasan. Kung paano makakaiwas sa masamang gawain at kung paano ang pamamaraan para makagawa tayo ng kabutihan. Halimbawa, ang Islam ay mayroong batas na death penalty. Meron po yan sa Islam. Ibig sabihin, pag meron pong isang tao na nang-rape, pinatay niya po ito. Ang hatol po sa lalaki na ito ay kamatayan. Oo, bitay. Pero dito po sa Pilipinas, ay hindi po na-aprobahan. Di ba? Ayun. Kasi yung batas din ay mainam. Bakit? Kung may papatupad yung batas ng Islam, let's say dito sa Pilipinas, may papatupad yung gano'n, bababa yung bilang ng krimen. Di po ba? Matatakot na eh. Ang Islam meron pang batas na putol kamay sa mga magnanakaw. Kapag ang batas ng Islam maipatupad dito sa Pilipinas, na putol kamay sa bawat magnanakaw, at sigurado yung krimen o yung mga mandurukot ay matatakot na. Bababa yung bilang ng krimen. Matatakot na yung mga mandurukot. Sa batas ng Pilipinas, pinapakapag po ba ito? Hindi. Di po ba? Kaya po, ang Islam, tinuturoan ka kung paano ka makaiwas sa paggawa ng kasamaan. At bilang pangatlo, na halimbawa, ang Islam din ay merong charity, kawang gawa, o yung pagbibigay ng kawang gawa. Ang Islam, meron po siyang batas na para po sa mga mayayaman, obligado po sa mayayaman. Halimbawa po, magbigay po tayo ng halimbawa. Halimbawa may isang mayaman, si Kapitan Omar, mayaman siya, let's say.
kailangan po niyang nakaya po siya ng 1 million sa loob ng isang taon. Kasi po, isang beses ka lang magbibigay ng tawang gawa sa loob ng isang taon at para lang ito sa mayaman. Let's say meron siyang 1 million. Ito po ay babawasan niya ng 2.5%. Yung pera na yon, na 1 million na yon, pera niya yun. Wala na po siyang utang, tulo niya po yun. Wala siyang problema. Ngayon, yung 2.5% babawasan po sa kanya. Equivalent po nun ay 25,000 siguro, if I'm not mistaken. Yun. Tapos yun, yung pera na yun ay alisin niya sa yaman niya, siya mismo magbibigay sa mahirap. Yun po ang batas ng Islam. Kung sino yung gusto niya. At yung mga mahirap naman, sila yung bibigyan. Yung mayaman, siya yung magbibigay. Ganun. Ngayon, ang mga mahirap naman, pwede sila makapagbigay ng charity o kawang gawa. Sa paanong paraan? Halimbawa, ngumiti ka sa kapwa mo. Ayan. Bigay ka ng ginhawa sa kapwa mo. Yun na pa itatawag na charity. At kapag meron kang nakitang tagabal sa daan, bawat tinik, bubog, inalis mo, ito po ay charity na po yun. Ganun po ang Islam. So ngayon, kung yung batas na yun ng Islam may patupad dito sa Pilipinas, bawat mayayaman ay babawasan ng 2.5% ng kanilang yaman. Sa tingin niyo po ba meron pang mamamatay sa gutom? O kaya mang-hold up? Siguro wala na. O kaya bababa yung bilang ng mga may hirap. Sa Islam din po ay may batas na hijab. Meron pong batas sa Islam ng hijab. Kasi po, bakit? Para po maprotektahan po yung mga kababaihan. Kasi po, yung mga babae po ngayon, hindi ko naman po sinisiraan sila, pero nakikita nyo naman po, yung mga kababaihan yung ibang kababaihan, nagsusot sila ng mga o yung mga spaghetti. Yun, dahil po doon, yung mga lalaki, lalo na yung mga nakadrugs, ay naaakit dito. Nagiging sanhi ng panghahalay. So ngayon, ang Islam, para malunasan yung ganung problema, ay obligado sa kababaihan ay magsuot ng hijab. Yung nakikita niyo po ngayon. Dati po meron kaming eksperimento para po mas maunawaan natin yung pakinabang ng hijab. Meron pong isang babae na pinagsuot ng maiksing damit at pinadaan po siya sa isang street o sa mga isang kanto. Yung babae na po yun ay maraming gumastos sa kanya. Sinipulan siya, hinawakan siya, ganoon. Ibig sabihin, yung babae na yun, maraming gumastos. Pero yung babae na din yun ay pinagsuot siya ng pangganto, yung pangmuslim. Pero kahit isa po ay wala pong bumastos sa kanila. Yan po, kung may papatupad po yung ganyang batas, siguro mabababa na yung bilang ng rape o yung pangmumulista. Ang Islam din po ay napakadali lang. Hindi po ito pahirap sa tao. At hindi po ito sapilitan. Wala po sapilitan sa relihiyong Islam.